Yes, yes, oh. Guys, namin karon sa Valencia, Batangas City. Paano siya, guys? Namin siya swimming pool. Naapa siya, unlimited na siya. 350 each. So, kanilang lunch time is paano siya, guys? Kanang seafood. So, harap na. Sakon ba? Diretso tulon. Mata sa mata, kilay sa kilay. Basta kay kaon nag-imo dia, kaon po ako diri. Ba? Mas daghan ang rice ihungit kaysa sudan. Hurot lagi. Lagi yung guys, oh. Hurot. May rice to, hurot ng rice. Sat. Barbecue. Oo, guys. Sat, guys. Hurot. Sat ang manok. Talagsa lagod. Diba? Okay kaya. Okay, kaya. Okay. Dahil po ni sila, guys, oh. Sila ni kaganina nga